guys, welcome back to my channel. Ito na naman tayo. So, ang mukbang natin ngayon guys is sa Santol. Alam nyo ba kung saan ako naghanap ng Santol? Sa Shopee. Nag-order ako sa online. Grabe, ang hirap. Pero yung sobrang mahal, pero at least nakahanap ako ng Santol kahit sa Shopee. Hindi ko akalain na meron palang mabili sa Shopee. Kahit mango, minsan nag-order ako ng mango sa Shopee. Pero yung Santol kasi, ang hirap ang hanapin dito ng Santol. Minsan kasi nag-order ako sa Facebook, tapos hinahatid nila dito sa bahay. Siyempre magbabayad ka ng delivery. Pero sa Shopee, ganun din. Pero ang hirap kasi maghanap na lalo na ngayon dito ang mga Malaysian kasi halos hindi alam yung Santol. So pero yung karamihan naman alam nila kasi alam nila yung Santol galing Thailand. So hindi kagaya sa Thailand or dyan sa atin maraming Santol mahanap. So ngayon happy ako kasi matagal-tagal din ako hindi nakapag-Santol dahil puro mango na lang ang minumukbang ko. Oo, alam nyo yan, di ba? So start na tayo at saka yung sausawan ko, tingnan nyo naman, nakita nyo naman yung first, di ba, yung video ko, yung start ng video, ang daming chili dinikdik ko, tapos meron tayong asin at saka chili, meron din tayong soy sauce bagoong, nilagyan konting tubig para maalat, para hindi gaano maalat. Tsaka daming chili flakes. Dinikdikin ko ng, ang nakalimutan ko pala yung garlic kasi masarap yung garlic sa Santol. Tsaka meron tayong massive rice, white steam rice hill guys. Kasi hindi pa ako nag-lunch, ito na rin yung lunch ko. So, start na tayo guys. Super excited. So, alam nyo guys. Sarap to. Matamis yung Santol. Bulunan ako. Sarap sa asin. Masarap yung asin. Dagdagan mo pa ng asin.
Sarap yung santol. Manghang lang. Masarap yung kanin kahit walang ulam. Grabe yung chili, guys.
Manghang. Busog na ako guys, tsaka naanghangan talaga ako. Nabusog ako sa kanin.